isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Mga double cuts, mga kamamshi, kamusta po kayong lahat? Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa front door. Paano nga ito ipengsoy? Mga bagong opportunity at magandang kapalaran. Paano ipengsoy ang iyong pintuan at tanggapin ang mas maraming pagkakataon sa iyong buhay? Sa pungsoy, ang pintuan sa harap ay isa sa mga pinakamahalagang lugar sa intahanan. Dito pumapasok ang lahat ng mga enerhiya sa iyong tahanan na nangangahulugang kung paano papasok sa iyong tahanan ang pagkakataon ng swerte at magandang kapalaran. Alin pinto nga ba ang itinuturing na iyong front door? Sa pungsoy, ang pintuan sa harap ay itinuturing na tradisyonal na pintuan sa harap ng iyong tahanan. Ang isa na nasa harap ng iyong tahanan kahit na madalas kang gumamit ng ibang pinto tulad ng pintuan ng iyong garahi o pintuan ng gilid o pintuan sa likuran. Para sa mga hari ng enerhiya, ang pintuan sa harap ay nasa harap ng bahay, karaniwang nakaharap sa kalye. So narito na po ang pinakamahusay na mga tip upang ipungsoy ang pintuan. Una, kulayan ito ng isang kulay na gusto mo. Sa western pungsoy, hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa pagkukulay ng pula ng iyong pintuan sa harap o ibang kulay na maswerte. O kaya naman, nais mong gumamit ng isang kulay na gusto mo. Ang pinakamaborito mong kulay ay siyang ilagay. Kung nais mong tanggapin ang maliwanag, masayang enerhiya sa iyong bahay. Pinturahan ito upang ikaw ay masaya sa tuwing nakikita mo ito. Sumunod, dinisin ang iyong pintuan ng madalas. Maari mong ihalo ng konting asin at tubig at ilang mga patak na mahalagang langis. Kung nais mo na makakatulong sa pagdir ng enerhiya. Habang pinupunasan mo papaba, isipin ang tungkol sa pag-aalis ng lahat ng dumadaloy na nabuo ng enerhiya. Ang masayang enerhiya na pumapasok sa iyong bahay. Sumunod, panatalihing walang dumi at talikabok ang iyong course. Walisin ang dumi mula sa iyong tahanan upang lumang enerhiya ay hindi makapasok sa iyong bahay. Gayun din, Huwag kalimutang ipagpag ang dumi mula sa mga welcome mat. Sumunod, pumili ng mga welcome mat na gusto mo. Pumili ng isa sa mga gusto mo, gayon din isipin ang tungkol sa mga simbolo kapag pumili ka ng isang halimbawa na yon. Isipin ang iyong mga mat bilang unang bagay na nakikita ng bagong enerhiya at opportunity pagdating sa iyong pintuan at pumili ng isang mga nagpapasaya sa iyo ngunit walang mga negatibong konasyon. Sumunod, maglagay ng mga uri ng mga masasayang dekorasyon. Tandaan na pumili ng isang gusto at palitan ito kung nagsisimulang ma-fade o maging madumi at magmahal. Sumunod, maglagay ng halaman o bulaklak sa beranda. Ito ay upang mapataasan sa kasaganahan at makaakit ang bagong enerya ang mga halaman ng enerhiya sa kahoy na nangahulugang paglaki at oportunidad. Muli pumili ng mga halaman na gusto mo. Maari mo rin ilagay ang isang halaman ng jade sa iyong beranda o sa loob ng iyong papasukan na kung saan ay isang tradisyonal fungsoy o laki ng halaman. Sumunod, pag-isipan tungkol sa kalitasan at tinatanggap na enerhiya. Nangangahulugang itong walang mga bagay na nagahag sa iyong pintuan sa harap o nakasabit na magsagi sa papasok mo sa iyong bahay. Gayun din, isipin na tungkol sa pag-iingat ng mga kaktus o iba pang mga speak the plant na malayo sa pasukan. Ang mga spiky ay mapanganib ng mga halaman na maaaring magkaroon ng isang proteksyon sa kalidad na maaaring maging maayos kung nakatira ka sa isang abalang kalye o kailangan na labis na proteksyon sa bahay upang makaramdam na ligtas. Ngunit kung ang mga bagay ay tila hindi nangyayari sa iyong buhay, isa lang alang ang paglayo sa kanila mula sa pasukan. Sumunod, magdagdag ng isang hollow at metal wind gym. Ang mga white ay tumutulong na pukawin ng mga chinang enerhiya at makakatulong ang mga tunog naakitin ng mga bagong enerhiya at paglingling ng mga boses. Siguraduhin na pumili ka ng isa sa mga gusto mo at huwag pumili ng isa dahil lamang sa maswerte para sa pungsoy. Sumunod, tiyaking gumana ang iyong ilaw ng beranda at palitan ng mga bombilya kung pundi na ito. Ang mga ilaw ng mga bombilya ay kumakatawa sa enerhiya ng apoy na nagpapahiwatig na iyong kasaganahan at pagkakataon ang mga pundi na bombilya kahit saan sa iyong bahay ay kumakatawan sa hindi dumadaloy na enerhiya ngunit ang mga ito ay lalong halaga sa iyong beranda. Sumunod, magdagdag ng isang mga fountain sa iyong bakuran sa harap o sa harapan ng pagpasok. Ang mga bukal ay kumakatawan sa mahusay na dumadaloy na enerhiya. Kaya siguraduhin kung ang fountain ay may isang tukoy na direksyon ng daloy ng tubig na dumadaloy ang direksyon patungo sa iyong tahanan. Maari ka rin magdagdag na isang tangke na isda sa loob na iyong entryway upang maligayang pagdating sa masaganan chi sa loob. Sumunod, huwag ilagay ang mga bagay sa beranda o sa harapan ng bakuran na maharangan ang iyong pintuan. Nais mo ng enerhiya na malayang dumaloy hanggang sa iyong tahanan. Kaya't kung may mga isang bagay na humahad lang sa pintuan, ay hinahadlangan din ito ang kasaganan at pagkakataon. Gayon din, panatilihing direkta ang entryway sa loob ng walang akalat sa harap at malinis. Tinutulungan ito ang bagong enerhiya na pakiramdaman na maligayang pagdating sa iyong bahay. Sumunod, panatilihing maya maayos ang lahat. Kung ang iyong pintuan ay nakadikit, dumalangit-ngit o kundi naman kaya mahirap buksan, ang isa ng mga ito ng mga bisagra o ayusin ito sa lalong madaling panahon. Hindi lamang makakatulong ito sa pangtanggap ng enerhiya. Ngunit makakatulong din ito sa iyong pakiramdam na mahusay kapag pumasok ka sa iyong bahay. Kung palagi kang nakaharap sa pagpapanatili na hindi mo nagawa o isang bagay na nakakainis sa iyo, yun na isang magandang tanda na may kagalingang baguhin, nakakapekto ito sa iyong lakas. Kung saan namang totoo ay mas mahalaga pa kaysa sa anumang ibang bagay ng enerhiya na pumapasok sa iyong puwang. So, yan lamang po yung mga tips para sa ating front door. Nasa sa atin pa rin po mga double cards, mga kamamshi, kung paniniwalaan po natin ang tips ng pinsoy sa ating front door. So, sana po ay nagustuhan nyo muli. Hanggang sa susunod po. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin channel, huwag kalimutan mag at pa-click na din po ang notification bell para lagi po tayong update sa mga ibabahagi kong video. Maraming maraming salamat po.